The ARAL program seeks to confront the broader challenges of mastering essential competencies and recovering from the learning loss through structured tutorial sessions. Nakikita ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na lulutas sa learning gaps ang nilagdaan niyang Academic Recovery and Accessible Learning o ARAL Law. Pangunahing layunin ng batas na ito na lumikha ng isang libreng National Learning Intervention Program na nakadesenyo sa mga estudyanteng hirap na makaabot sa pamantayan ng kanilang grade levels. Ang ARAL program ay ipatutupad ng Department of Education at tututok ito sa pagpapaunlad ng kakayahan ng isang estudyante sa mga mahalagang larangan ng pagkatuto. Gagawin ito sa pamamagitan ng pagkuha ng ahensya ng grupo ng mga tutor. Ang idea dito, mag-tutoring tayo sa basic skills sa education, sa reading, sa mathematics, tsaka sa science. Sa ilalim rin ng bagong batas, magbibigay ng subsidiya ang gobyerno sa data plans na gagamitin sa pag-aaral ng mga mahihirap na estudyante at kanilang mga tutor. Ang bahagi naman ng airtime ng mga broadcasting network ay maaaring gamitin sa mga tutorial videos para sa mahalagang kasanayan sa pagkatuto ng mag-aaral bilang bahagi ng kanilang serbisyo publiko. Nanawagan naman si Pangulong Marcos sa lahat ng mga guro, magulang at mga local government unit na makipagtulungan sa implementasyon ng bagong batas na ito, tungo na rin sa ikatataas ng kalidad ng edukasyon ng mga kabataan. May mensahe rin si PBBM sa mga kabataang mag-aaral. At para sa ating mga kabataan, hangad ko na gamitin ninyo ang programang ito upang makamit ninyo ang tagumpay. Bilang ama, edukasyon ang pinakamahalagang pamana na maaari naming iwanan sa inyo. Samantala, nangako naman si PBBM sa Micro, Small and Medium Enterprises o MSMEs na dadalhin sa international market ang kanilang mga produkto. Ito ang binigyan diin ni PBBM ng puntahan ng Manila Fame na isang trade show sa Pasay City. Ipinapakita rito ang mga dekalidad na produkto na gawang Pinoy. Once the DTI, the government is able to put you now into not just the local space, but the digital space, so that you are now working in the world market. Nel Maribuho, UN News and Rescue, Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahalagahan.